today's video, i-share ko sa inyo yung experience ko sa citizenship interview na kamakailan lang nangyari. Ang bilis lang niya, tinawag ako, Vincent Michael Bula. Here! Hello guys! Kamusta naman ang lahat? For today's video, grabe! Citizenship interview ko. Pero mapasok muna kasi ako sa office. Bilang yung ano tawag dito, yung USCIS or yung immigration office is ilang blocks away lang from my office. Papasok muna ako and yung interview ko is noon time pa. Kaya okay lang naman yun. Ano tawag dito, sa lunch break ko siya. And I'm gonna tell my boss, syempre. Yun, papasok muna ako. Ito ang aking tanawin. Grabe kagabi guys, may thunderstorm. Literal, di ba? Grabe yung thunderstorm dito. Literal yung storm is puro thunder. Uy, may ano, may falcon. Laki yun, grabe yun. Anyway, so yan. As usual, magbabas lang tayo guys. Grabe may nagsabi sa akin. Ano ba yun, naka-Tesla pero nagbabas lang. Hello, ganito kaya dito guys. Maski gano'ng kagandi sa akin. Man, naka-Mercedes ngayon, naka-Chiding, naka-Beamer. BMW, Audi. Iniiwan yung kotse sa bus station kasi ang layong, gaya kaming mga nasa probinsya. Province. Ano, yung mga working class. Iiwan yung ano, or kahit nga mga estudyante. Hindi naman biray nagdadrive papunta sa office every day. Kasi, again, yung parking dito sa syudad ay sobrang mahal. Promise. Ito, share ko lang. Nagpa-renew ako ng passport ko, I think. 2018 ba yun? Oh, 2 years ago pa pala yun. Nagpa-renew ako ng passport ko. Hindi ako nakapag-reserve ng parking sa city. So, nag-parking lang ako diretso doon. Pak, ganyan. Parang pay as you go. Alam nyo ba magkano binayad ko, guys? Ano? Ano tawag dito? $40 for 1 hour. Grabe, di ba? Ala, police ba yun? Kala ko police, tas nag-vlog ako. Hindi ko pwede malit ngayon, man. Anyway, maaga pa ano pa lang, it's 6:48 AM, but I'm trying to catch the bus. So, yung bus ano, 7 AM. May kailangan magpa-park pa ako, pero mabilis lang yun. Makikita nyo naman. So, ayan. Ano pa ba pwedeng i-share? Wala akong vlog lately kasi I'm so busy with Lali, you know? I'm a dog dad na, wow, feeling. Busy ako kay Lali, busy ako sa school, sa grad school. Busy ako sa... Hindi ako masyado nakakapag-collab. Sabi ko sana, buti na lang wala akong mga collab. Hindi rin pala maganda kasi wala akong pera, guys. Kailangan ko pala ng collab pambayad ng health insurance nila. Ano ba yan? Mahal kasi ng health insurance ang French Bulldog, guys. Collab nyo lang. Anyway, ginusto ko to. Kaya kailangan. Parang may anak talaga, eh. No? Pero I'm enjoying it. Lali's my world now, you know. Dami ko sinasabi. Ayun, wait lang, wala pa. Mga 7-minute drive pa. Ganun guys, talagang tansyado siya. Kaya nandito na ako sa bus guys. Itong bus na to is 7 AM. This bus is gonna take me to the city for an hour and 10 minutes yata. So, baba na ako sa bus guys. Today's video, grabe. First time ko yata malit ng ganito. Hindi naman. Pero, grabe yung traffic today. It's Tuesday, which is weird. So, lahat ng tao nagmamadali. So, alam mo na, late na sa work. Malapit ako pumasok sa building guys. Okay, see you guys later. Hey guys, what's up? Welcome back to my channel. And for today's video, i-share ko sa inyo yung experience ko sa citizenship interview na kamakailan lang nangyari. Kamakailan? Kamakailan lang nangyari. So, di ba ang galing ko pa na mag-Tagalog? Ganyan. Hello! Hello muna kayo kay Lali. Hi!
Di ba multitasking? Nag-aalaga ng tuta tas nag-vlog. Kasi parang tagal ko hindi nakapag-vlog. Parang 2 weeks ago na naman. Parang once every 2 weeks na naman ako nakapag-vlog. Sorry naman guys kasi walang hinga-hinga yun. Sorry naman guys kasi ang tawag dito, back to school na naman. Start na naman ang bagong SEM sa grad school. Tapos nagko-collab din ako, ganyan. Bago ko i-share sa inyo experience ko sa citizenship interview. So kung bago kayo dito sa Chicago, if you're visiting Chicago, merong bagong attraction dito. And I was one of the first, yes, content creators na naka-experience no, nung kasi yung grand opening, actually sa birthday ko pa yun eh. The grand opening was March 1st. Pero kaming mga Chicago content creators, again, I'm one of them, na-invite kami na pumunta doon the day before opening para ma-share sa mga madlang people. Yun, kung ano yung experience na yun. Again, it's called Flyover Chicago. So ano siya, para siya, kung nakapunta na kayo ng Disneyland, para siya, yun, sasakay ka sa upuan, ganyan, tapos merong isang sobrang laking screen na parang immersive experience talaga siya. Ma-feel mo, lumilipad ka like a bird, ganyan. So kung gusto nyo makita guys, ayan, in 3, 2, 1, let's go. There's a new attraction I found in Chicago. It's called the Flyover. You get to fly over Chicago like a bird, experiencing the city's scenic destinations from an entirely new perspective. You will see the different phases of Chicago, from the people, businesses, the skyscraper, and so much more. It is shown on an impressive 65-foot spherical screen with flight motion seats that swoop, dip, and turn, giving guests the feeling of flight causing goosebumps. The attraction will transport 60 guests at a time. This is the first and only city-based film, Believe Chicago, a three-part experience that highlights the power of community and the resilience of the city, history, and culture. They're officially open in public starting March 1st and is located at Navy Pier. It is truly a breathtaking experience that you don't want to miss. Bring your family, friends, or even your date. Get your tickets now! So ayun yung experience guys, sobrang ganda. As in, para ka talagang malilibot mo yung Chicago. Sa ano yun, makikita mo yung skyscrapers. You will get to see the beauty of Chicago from the people, the businesses, yung mga building. Yan, ganun. Para, hindi, pero seryoso, maganda. Mura lang yung tickets niya. If you wanna learn more about it, follow me on Instagram. Tapos, check out nyo yung reel na in-upload ko about Flyover Chicago. This video is no way or not sponsored in any form by Flyover Chicago. Pero, yung reel ko na yun, na in-upload ko na yun, that was sponsored by them. And again, thank you to Flyover. Experience Flyover. Tag to Experience Flyover Chicago. Thank you for having me. Lali, ang kulit mo. Matulog ka na sa So ayun, going back dun sa experience ko. So syempre hindi ko na na-videoan, na-videoan ko lang yung papasok na office, which is usual. Sinabay ko na lang kasi again, we were required to go to the office, like physically return to the office 3 days a week. Since yung USCIS or yung immigration is 3 blocks or 2 blocks away lang from my work, nilakad ko na lang siya. Tapos ayun, buti hindi ako na late kasi yung schedule ko is 12:45 ng tanghali. So yun na yung lunch break ko. Yung experience, pagpasok mo dun, okay naman, mabait naman lahat ng mga tao dun. Ang dami security, syempre. Dito sa Chicago, na-assign ako sa second floor kasi may third floor din. Tinanong ko dun sa security, sabi ko, anong kinaiba ng third floor sa second floor? Ganyan. Sabi niya, hindi, wala. Para din i-distribute lang daw yung dami ng tao, ganyan. Tapos merong door 1, door 2. So sa door 2 ako, ganyan, abangers. Parang pang 12 ako. Pero, yung iba kasi may mga kasamang interpreter, ganyan. Kala ko, hala, anong oras ako matatapos dito? In, may work pa ako, ganyan. Ang bilis lang niya, tinawag ako, Vincent Michael, wala, here! Di ganun. Sabi ko, I'm here. Tapos pagpasok pa, Hawaii! Ganyan. Hindi, joke. Hindi pa yung interview, pero pagpasok sa room, kakaiba kasi yung sa mga kaibigan ko or sa mga kilala ko, isa lang yung nag-interview. Sa akin, dalawa silang nasa loob. I think yung officer no sa akin, parang medyo bago pa siya. So yun, intervene ka based dun sa mga sagot mo sa N400, yung application form. Tapos merong civics test. Civics test, ano yun? Yun yung US history, anything about US. Don't worry kasi pag nag-apply ka ng US citizenship, yung pinaka-first step talaga. So nag-apply ako November 2023. Mabilis nga siya eh, kasi yung iba kong kilala, like years ago, ang tagal, parang umabot ng 2 years yung mga application nila, ganyan, I don't know why, pero ngayon medyo mabilis siya. Nakita ko rin sa mga iba kong friends na dumating dito ng, around the same time na dumating ako dito, ang bilis lang din nila. So, baka depende ko sa ka nag-apply, pero dito sa Chicago medyo mabilis siya lately. Anyway, going back, so pag nag-apply ka ng citizenship, so di ba nag-apply ka na, na-submit ka ng application form, antay ka for a few months, nakaka-receive ka ng letter, kasi isa-schedule yung biometrics, yung mga fingerprint,
picture-picture, ganyan. So doon, bibigyan, after nun, bibigyan ka ng booklet. Yung booklet na yun contains yung 100 questions. Again, yung civics test has 100 questions na kailangan mo i-review. And they're only gonna ask you, sa pagdating na nung interview time, they're gonna ask you 10 questions and you only need to ace 6 questions correctly. So, sa experience ko, buti nag... Kasi, nagre-review talaga ako everyday. Simula nung nakuha ko yung... Or kung di man everyday, pag may time talaga ako, nagre-review ako. Or bago matulog, isang pasada, yung 100 na yun, kaya re-reviewin ko yun. So, anything about US history. Siyempre, kapag magiging citizen ka, kailangan... Alam mo yung US history, siyempre, embrace mo yung pagiging magiging citizen ka na eh. Dapat alam mo rin yung US history, di ba? So, ayun, yung 100 questions, you only need 6 questions correctly. Ganyan. So, yung experience ko, actually, pwede naman i-share kasi yung 6 questions, yung 100 questions na yun, Googleable yun. Search lang, civics test, ganyan. So, nandun yung 100 questions. So, yung sa akin, sa first 6 pa lang, tama na ako. Bida-bida, di ba? Kala mo nun. Hindi, yun. So, after nung 6, matama mo yung 6, merong reading test, isang word lang, kung ano yung nag-flash sa screen sa iPad, babasahin mo yun. Kung tama ka na, proceed sa writing or written test. So, sasabihin niya sa'yo ano yung word or yung sentence, sa akin sentence eh. Yung sentence na ira-write mo. So, yung sa akin, blablabla, yan. So, sinulat ko, pasado. And then, yung last part, yung medyo matagal, yung yes-no questions. Yes-no questions. Yun yung base sa N400 application form. So, i-verify nila yung correctness yata. I don't know. Pero, dun din makikita kung ano yung mga pinaglalagay mo dun sa application form. Mahaba. Medyo matagal sa yes-no question. Ganyan. Anyway, so yun yung experience. Okay naman so far. Mabait yung mga tao sa Chicago USA Immigration Office. And yung last tip, yun nga, sabi ko, congratulations, ganyan. Hindi ka pa citizen, syempre. Magiging citizen kapag nag-attend na ng oath-taking ceremony. Yun na yung inaantay ko, last tip. So kapag nag-attend na ako ng oath-taking ceremony, dun ibibigay yung Certificate of Naturalization, which is yung magsasabi na citizen ako ng US of A. So yun. Wala, tulog na si Anna. So yun, sagutin na natin yung mga comments nyo sa previous video. Hala, tinamaan ang mukha ng loli kasi naman. Tik, tik, tik. Tulog. Nagutulog na siya tapos yung gising kasi. Sagutin na natin yung mga comments nyo sa previous video. Diana Wiza Sestina, good evening Kuya Vince. Nag-reply ka po dun sa comment ko about applying work sa US. Sabi mo po ay tourist visa po ang kukuhanin para po makapag-apply ng work. Yun muna po ba? Hoy, hindi Diana Wiza Sestina. Hindi ko sinabing magkuha ka ng tourist visa, no? Hindi. Sabi ko, kapag kumuha ka ng tourist, that's for... pleasure, that's for business. Travel, ganyan. But not for looking for work. No. Di yun. For working visa po ang i-apply. So, meron naman yung kapag tawag dito kahit sa Pilipinas ka pa nga lang eh. Ito, Pera Biro, meron akong bagong co-worker ngayon. So, pinitisyon siya nung company namin para mag-work dito. So, from India siya, hindi naman Pilipinas. From India siya, tapos ngayon nandito siya sa US on a working visa. Tapos tinanong ko paano nag-apply. Doon pa lang daw sa ano, sa tawag dito, sa India. So, pares lang yun. Pag nasa Pilipinas ka, makakasok ka rin sa banga talaga kapag sisipagan mo lang ganyan. Sabi niya, hintayin ko po sagot. Salamat po. So, again, just to make the long story short, just to clarify, Diana Wiza Sestina, pag naka-tourist visa ka, hindi ko talaga nilagamit. Tsaka hindi talaga, hindi pwede yun. Mahirapan ka mag-convert from, baka nga ma-deny pa kapag from tourist to working visa kasi hindi talaga eh. So, I think, basta, pag naka-tourist ka, huwag ka mag-apply ng job kasi baka mamaya maban ka pa, di ba? So, ayun. Try mo, meron naman iba. Like, kung gusto mo talaga pumunta dito at mag-work, marami talagang promise. Ano ba munang work na hinahanap mo? Baka matulungan kita. Di ba? Ano pala, job, recruiter pala. So, yun. Malay mo naman, kasi marami namang naghanap din ng workers dito eh. Videos 18. Hello Sir Vince, this year baka makaalis na si Esme papunta sa USA dahil sa lolo niya na petitioner kasama mga anak namin. Gaano po katagal bago ako makasunod bilang fiancé niya? So pag fiancé, pakasalan mo na siya, brah! Hindi kasi, may anak naman na kayo, di ba? Tama ba? Kasama mga anak, ayun, di ba? So, kasalan mo na siya kasi kapag hindi ko alam kung madadala ka niya nang hindi pa kayo kasal unless maging citizen muna siya tapos kailangan niya, pag, di ba, nakapunta na siya dito, green card holder pa lang siya, permanent resident. She has to wait 5 years bago makapag-apply ng citizenship. So, 5 years yun. Pag citizen na siya, dun ka pa lang niya. Tapos kasi hindi ka naman niya, technically ha, Kasi kung asawa ka na niya, gaya ko, tsaka nung iba kong mga tropa pits dito,
kapag green card holder siya, pwede nang dali, pwede niya nang i-add ka sa petition gaya nung anak niyo para makasunod ka rito agad. So yun. Hindi ko inaano yun ha, pero if I were, hindi ko sinasuggest talaga sa yun. Ang sinasabi ko lang, if I were in your situation, bilang parang mag-asawa na rin naman na kayo, di ba? Pakasalan mo na, bro. Yes. So yun, baka mas lesser yung ano, aantayin mo. Baka para makasunod ka agad dito. Miss Taurean, Miss Taurean. Walang paano ba sa akin. Sir Vince, andito kami, Decatur. Uy, Decatur, tas wala pang work si Javi. Accounting grad siya, pwede po ba refer? Oo naman, ano ka ba? Wait, kasod nasa Decatur kayo eh. Ang layo yata niyan, man. See, 125. Bro, you're 125 miles south from me. Ang layo. Tingnan ko. Ang layo, tiga mo, asa yung Chicago, ako yung blue. Tapos, so andito yung Chicago, andito ako, ako yung blue, tapos ikaw nito ka sa my Decatur. Sobrang layo. Pwede ko kayo i-refer pag lumipat na kayo ng malapit-lapit sa Chicago. Pwede ko siya i-refer, promise. Maraming opening sa amin. Next. Brent Jello Valladolid, wow, parang kailan lang, 5 years ka na dyan, malapit ka na maging US citizen, di ba? As in, konti na lang. Pwede mo nang petition ang immediate family mo dito sa Pinas. Galing dyan sa Chicago yung anak ko last week, pero sarado yung The Bean. Baka need ng kidney transplant. God bless you always. Sarado yung The Bean kasi inaano nila, nire-renovate nila, syempre, ayan, sarado nga. Pero kita pa rin naman eh, mapipicturean mo pa rin siya, pero hindi mo malalapitan, hindi mo maano. Pero malalapitan mo, pero hindi kasing lapit ng ano, parang nose to nose, hindi ganun pa. Ganyan. Pero kita pa rin, mapipicturean pa rin siya. Arnel, ang cute ng new fur baby mo, Sir Vince, napaka-hyper niya. Oo, sobrang hyper niya, promise bro. As in, pero sobrang clingy nito. Sa lahat ng naging aso ko, ito yung parang pinaka-clingy talaga. Pag sinerge mo, Frenchie or French Bulldog, sobrang clingy. Ganyan. Sir Vince, tagal na akong hindi nakakapag-comment. Pa-shoutout naman po sa next video mo, Sir Vince. Maraming thank you, Sir Vince. Shoutout to Arnel. Hello, shoutout to you. Oh, siya shoutout kanila. Shoutout to you. Wala na energy. Kasasabi lang natin, hyper ka eh. Pero hindi, kasi nasa lap ko siya eh. Kaya nare-relax siya, di ba? Clingy yarn. Emiliano Haran Jr. Bro, Vince, malapit na ako makapunta dyan. Kung may pagkakataon, magkita tayo. Dati nanonood lang ako sa mga vlog mo. Ngayon, makakapunta na ako dyan. Masisilayin ko na Amerika. Ayan. Oh, just let me know if you're in Chicago. Libre niyo ako dinner. What? User. De joke lang. Yeah, just let me know kung merong papunta Chicago. Tour guide. Jerry Abella, thank you so much, Sir Vince. Michelle Sia. Hala, OMG, na-notice ako. Oh, thanks, Kuya Vince. Uy, ano ba ako lang? Happy 5 years in US. God bless. Thank you, Michelle. Hindi ko alam kung naririnig nyo si Lali sa background ni. Dintilaan nyo kamay ko. Antonio Jr. Palumbarit. Congrats, Vince. Thank you. Arnel. Yes, first. Naks, Arnel. Ernesto Pogi. Congrats, Idol. 5 years. Thank you, sir. Nurse Marian. Congrats, 6 months here in MD, Maryland. God bless, sir. Thanks, Nurse Marian. God bless you, too. The nurse photographer. Nice touch, pare. Touch batuta. Ah, nice touch. Pare, cute doggy. O, diba? O, ito talaga. Ang cute si Lali. Ganyan. Kututeng. Marden, ilang buwan na lang naturalized citizen ka na. Congrats. Thank you, Marden. Malay mo, wala nang isang buwan. Malay mo. Next week. What feeling? Malay mo, 2 weeks. Less than a month. I'll update you guys. So, yon. That's it for today's video, guys. Thank you so much for watching. Ayan, wala tayong masyadong ganap. Pero nag-ano lang ako. Just to check in anong ganap sa akin lately at sa amin ni Lali. Ayan, if you... Again, thank you so much for watching, guys. If you have any questions about Buhay America, comment down below. If you haven't yet, please click the subscribe button at yung notification bell. Again, nag-upload ako every Saturday to 12:00 PM Manila time. And if you wanna connect with me, follow me on my social media accounts. At magkita... Ano po? Ulauting lang yung ginagawa. Pilita Corales yarn. Aray ko. Aray ko. I will see you on the next vlog. Peace! Bye-bye ka na, Lali. Bye! Patayin mo na yung camera. Takpan mo na. Takpan na natin yung lens. Ayan, kunyari. Bye-bye! Chuk!